Computer Services. Inikuran sa kasarayawon, ayon hanlitin yung sa marnon, mga kalagasan o batanon, makurat sa daray hanggun dayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagalang, may nakbukosgan, may sinsilyo pa, may pinutok na inandam habulsan. Sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damukhaira at nagala. Sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. Sikat good labi kun may patron, mga dayok lain-lain nga nawo, ang kadam-an at duha plaza, nag-aaring pagkuransa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan o batanon, murag sa gudlaan ira ayon. Sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damukhaira ang nagala. Sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. May bisita nga lagas na, kung nalakat nagtuturutumba, pirunan mimiling pahindaraga, nga iyaig aaduhin muradsag. Mga tao inan ipausa, kay ang lagas nag-iba ang forma, pagsayaw la niyahin kuradsag, nagluluhod-luhod ganda duba. Sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damukhaira at nagala. Computer Services.